Mahal? Ha? What if naging tayo ko? Mandidiri ka ba sa akin? Siyempre hindi. Hindi tatapakan mo ko. Tatapakan? Hindi ako nandidiri, kaya oo, tatapakan kita. Masasaktan ako na. Hindi kita tatapakan. Masasaktan ako Hindi kita na. tatapakan. Dadakutin kita tapos ibubulsa kita. Tahan na. Mahal? What if naging tai ako? Magdidiri ka ba sa akin? Diri? Siyempre, nadidiri ako. Nagtapakan mo ko? Tapakan? Oo, tapakan kita. Masasaktan ako nun. Ha? Hindi kita tatapakan. Hindi kita tatapakan. Isusulit kita sa bulsa ko. Mahal? Mahal? What if naging tai ako? Magdidiri ka ba sa akin? Siyempre, hindi. Aapakan mo ko. Nadidiri? Oo, tapakan kita. Sasaktan ako nun. Huwag ka na umiyak. Isusulot kita sa bulsa ko. Idadala ka sa bahay, tilapan kita. Mahal? What if naging tai ako? Magdidiri ka ba sa akin? Nadidiri? Oo, nadidiri ako. Aapakan mo ko. Ay, siyempre, hindi, apakan kita. Sasaktan ako nun. Ha? Huwag ka na umiyak. Tahan na, hindi kita apakan. Nangulit ka na ako dun. Ibibringyas kita, iulam kita. Huwag lagos kayo. Last. Sige na nindot yun lang. Okay. Mahal? What if naging tai ako? Magdidiri ka ba sa akin? Tae, nadidiri? Ay, hindi. Siyempre, nadidiri. Aapakan mo ako. Sasaktan ako nun. Sige, apapakan ka, yatakan ka. Action ka kay batik ka na umilak. Buya ako. Buya. Ako na pala. Ikaw na pa, be. What if naging tayo ako? Apakan mo, nadidiri ka ba sa akin? Hindi. Apakan mo ako? Aapakan kita, siyempre. Bakit? Baho mo kay kagba. Oh, tayo. Bravo. Sige, klaro.